Good day sa inyong lahat. Ako nga pala si Rion ng BSPA FM2. Ngayon, i-discuss natin ang tungkol sa sources and types ng knowledge. Pero bagong lahat, basahin muna natin kung ano ba ang ibig sabihin ng knowledge. Pag sinabi nating knowledge, ang pumapasok sa isip natin ay ito yung kaalaman tungkol sa isang bagay. Pero, para masabi natin may kaalaman talaga tayo sa isang bagay, meron itong tatlong kondisyon. Isa ay justified. Pangalawa is truth. And pangatlo is belief. Magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa sa isang sapatos. Truth. Alam natin na totoo na ang presyo ng sapatos na yon ay 500. And naniniwala tayo, which is belief, na 500 talaga yung presyo ng sapatos na to. Then, yung sa justified naman, paano yun i-justified? Halimbawa, nagtanong ka sa sales lady, and nakita mo sa price tag na 500 talaga yung presyo. Which means, na may knowledge ka, and alam mo na 500 pesos ang presyo ng sapatos na yun. Ngayon, dadako na tayo sa sources of knowledge. Revealed knowledge. Ito ang ibig sabihin. Ang pangalawang tawag sa revealed knowledge is religious knowledge. Pag sinabi natin revealed knowledge, ito yung mga knowledge na binigay sa atin ni God, ng Allah, o ng anumang supernatural being. Ang best example nito is in Ten Commandments. Isa sa nakasaad sa Ten Commandments is huwag kang papatay. Knowledge yun. Truth. Totoo na nakasaad sa Ten Commandments na huwag kang papatay. Then, belief. Naniniwala ka na nakasaad talaga sa Ten Commandments na huwag kang papatay. And pagkakasala yun sa Diyos. Then, for justified naman is nakalagay or nasa simbahan ang Ten Commandments. And ma-justify mo na nakalagay talaga, nakasaad talaga na huwag kang papatay ay isa sa mga Ten Commandments. And pag hindi mo yun nasunod, is magkakasala ka. Malaking pagkakasala. Kasunod ay intuition. Ano nga ba intuition? Ito ang ibig sabihin nun. Ang best example nito is sa mga babae. Yung sinasabi nilang malakas ang intuition ng mga babae, yung feeling or gut na pumapasok, na halimbawa, yung boyfriend mo nagloloko, yung may feeling ka na nagloloko siya. Syempre, alam mong totoo yun, and maniniwala ka doon. Then, kasunod na nun is papatunayan mo or i-justify mo or huhulihin mo. So, yung intuition, yung pumapasok na lang sa atin na yun na yun. Ganun pala yun. Nagluloko siya. Ganun. Then, kalimitan talaga tama ang intuition. Lalo na sa mga babae. Pangatlo is authoritative knowledge. Ito ang ibig sabihin nun. Ang halimbawa nito ay may nararamdaman ka sa iyong katawan at kumonsulta ka sa isang doktor. Ang doktor is may authority para tingnan ka at sabihin ko ano yung result ng examination mo. Then sinabi sa'yo na
may sakit ka sa baga. Yun yung knowledge na galing sa authority or sa doktor mo na binigay sa'yo or pinaalam sa'yo. Ang kasunod is rational or rationalism. Ito ang ibig sabihin. Ang example nito is how and why. Halimbawa, sa fire, ang knowledge dun is how. Paano nagkakaroon ng apoy? And why? Bakit nagkakaroon ng apoy? Kadugsong itong example na to is mamaya kadugsong yun ng empirical. And ako na tayo sa empirical or empiricism. Ito yung sabihin. Tulad nga nung sinabi ko ang example kanina sa rational or rationalism sa fire, 'di ba? Sa rational, how and why. Sa fire naman is para saan ang apoy. Ang best example nito is nung unang panahon na-discover ng mga ninuno natin kung para saan ang apoy. Para ito sa pagluluto, pag-iinit ng tubig, o kung saan pa man. Then yun, yung knowledge na yun, pinasa to generation na yung fire ay para sa ganon. Yan lang. And dadako naman tayo sa types of knowledge. Si Miss Maria naman ang magdi-discuss. So, kanina na-explain na ni Miss Lusterio yung about source of knowledge, and ngayon naman is may explain ko kung ano nga ba yung types of knowledge. Meron tayo 4 na types of knowledge. First is factual knowledge, second is conceptual knowledge, third is procedural knowledge, and fourth is metacognitive knowledge. So, ang factual knowledge, dito na pumapasok yung multiple choice. Yung meron tayong specific na factual knowledge. Repetition, syempre, para mas maalala at ma-memorize natin. Kaya mas maganda sa factual knowledge na hindi natin i-memorize lahat. Nowadays, that internet is very one of essential ng bagay ng tao, lalo na ang mga student. Kapag may mga research, 'di ba, sa internet tatakbo, and we can find everything dahil hindi sa lahat ng pagkakataon kaya talaga ng brain natin na matandaan lahat. So, sa factual knowledge, dito mapasok yung meron tayong mga multiple choice. So, next naman is conceptual knowledge. From the word conceptual, it's more on categorize and classification. Kasi doon nagsisimula yung concept. Kaya, 'di ba, kapag pinapagawa tayo, meron tayong center or pinaka primary information. You don't have to memorize so much from it by just remembering, but conceptual is more in concept, categorize, and classification. Kaya mas maraming nagsasabi. And we say conceptual from form of knowledge din kasi it's related din sa factual knowledge. Pero ang conceptual knowledge can be understood as knowing the interrelationship of factual among the details and elements that make up large structure. Mas larger yung structure kasi mas malawak naman. And example is there must be a conceptual knowledge of the differences and the meaningful competitive advantage of the over the other. So kunwari sa conceptual knowledge, 'di ba? May different types of theory. So makikita mo doon na pinaka-concept na palain nitong philosopher na ito ay more on learning, psychology,
learning sa life, iba-iba yun. Dun mo makikita pag conceptual ang ginagawa natin, dun makikita yung pagkakaiba-iba. So, next naman ay procedural knowledge. May sinusunod kang step by step, may guidelines, 'di ba? Normally ginagamit ito sa HRM students, your or cooking session or science subject. More on procedural knowledge ang ginamit. And then when you cognitive knowing how to do something naman talaga, then you need to physically try it and pay a close attention to both of the process and the outcome. If you listen to your body or your mind and your goals, you will gain information through multiple feedback loops, and those loops of information will guide your analysis and future action in becoming better or how to do it. So hindi ibig sabihin kung may pa-activity yung science kapag sumusunod ka na sa process or step by step procedure in your life na hindi mo na magagamit sa ibang subject. Of course, you can ever use it in your life na dapat gawin. Upon learning this step or having this procedural knowledge pala, dapat you learn to follow the rules, new step before you will meet the outcome or the objective that you really wanted about. Mas maganda talaga ang conceptual, mas malalim talaga siya kaysa sa procedural. But then, their own naman quality kung talaga mas maganda at what specifically topic or subject ituturo natin. So, yun yung procedural knowledge. Yun yung meron kang sinusunod na step by step guidelines. So, next is metacognitive knowledge. Kapag metacognitive knowledge kasi, thinking about thinking. Iniisip mo kung ano iniisip mo. So, masyado siyang magulo. But, you are actually reflecting on what happening inside your world. More on introspective thinking siya. Na ba't ko kaya iniisip to? Ba't kaya ganun yung perspective ko about the states? It affect about my family, the culture, or my beliefs, or it was more on influence by friends, by teachers, by book. So you are actually thinking about what you were thinking. And metacognitive knowledge, because it could be understood through strategic knowledge. Knowledge about cognitive tasks that was self-knowledge. Kasi thinking about thinking, dapat alam mo ba't ka nag-iisip ng ganyan or ba't ganito yung knowledge na meron ka.